Bitaw nang mahinahon ako pa. Yo, what's up mga boss idol? Mahilig ka ba sa mga betting games or online casino? Halika, manood ka sa video na to. Kung interested ka mga boss idol, available ang link sa aming comment section or less hassle. Scan mo lang ang QR code na to para shortcut na din. Alam nyo ba mga boss idol na ang BitVisa ay isang online betting apps na kung saan maaari kang maglaro, mag-enjoy at kumita. Pag nasa site ka ng mga loads, kay dali lang mag-register. Ibigay mo lang ang username, password, full name, email, at saka yung phone number mo. So ayun mga loads, pag nakalagin ka na, napakaraming pwedeng laruin. Pili ka lang, hindi ka mananawa. Meron sports, slots, fishing, casino, at marami pang iba. Unang register nyo pala mga boss idol ay meron kang 5 free spins na maaari kang manalo ng up to 8,988. At syempre, makakuha ka ng 20% rebate na makuha mo kada araw. Ito mga boss idol, ang dali lang mag-cash in dito. Click nyo lang ang deposit at mag-cash in ka ng minimum ng 50 pesos at maximum ng 50,000 pesos. At sa pag-cash out naman ay sobrang dali lang. Minimum of 500 pesos through GCash or any bank account na kung ano ang meron kayo. At wala kayong dapat ikabahala dahil partner ito ng Fagcore. So kung interested kayo, nandyan ang link sa amin comment section or scan nyo lang ang QR code. Thank you mga loads. Yo, shoutout ko ni boss yan nga, mo ni gahi diri, spina padong dito, gahi diri ha. Oh. Shoutout din sa mga naglungkap siyang pugong piso ha. Lungkapan yung balik, karon dagang sudan. Peace out, peace out. Shoutout po sa itong mga amigo niya sa Ikipi ha. Una na gano'n. Asa ba yung dong yun? Ha? Asa ka ba dong? Dong. Buna lang. What's up guys? So gi-invite din ako tanan sa dance class guys sa the name of the Shesh. Ara nga ako studio sa Basak Studio, Opa Studio or sa Ara sa Karahay. Sa Leo lang sa Mormons guys. 70 pesos each or 80 pesos lang akong rate sa dance class. So bye bye, thank you. Yo, sa itong ganyahan din no, katon og dance no, labi na sa mga hilig sa TikTok no. Ari mo diri ni Idol Shish.